Oh, what's up? What's up mga bay at mga katropa, no? Welcome dito sa ating panibagong vlog. So mga bay, kung nakikita nyo, maliit na motor ang ating dala. So hulaan nyo kung ano to. Hindi na kailangan hulaan dahil mamaya lang babanggitin ko na, no? So usual, papasok tayo sa trabaho. Okay, alright. So ingat lahat, no? Ingat. So bago yan mga bay, bago tayo magsimula, nais ko lamang i-shout out, no? Ang mga ating mga followers at mga gusto magpa-shoutout yan. So unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa lahat ng staff ng Petron Gas Station, no? So sa ngayon kasi sa mga nakikita ko, ang Petron na ang pinakamura sa lahat ng branded, sa lahat ng mga kilalang gas station dito sa Pilipinas. Ang Petron ang may pinakamababang presyo. Alright, so shoutout din sa silang Biga Petron Gas Station. Shoutout sa inyo dyan. At pati dito sa may Balubad, no? Alalaan second Petron Gas Station at sa Carmona Gas Station. Alright, so shoutout din sa mga kapitbahay kong mga chikiting dyan sa may Balubad second, ang mga bata na aking masigasig na tiga subaybay. Okay, shoutout kay Kian, no? Kian, Gab, Matthew, Kuyan, and Kylene, no? Shoutout sa inyo. Hindi ko na ma-mention ang lahat ng mga chikiting dahil hindi ko naman kayo lahat kilala. Alright, so ayun lang mga bay. So simulan na natin ang ating kwentuhan. So kung nakikita nyo mga bay, tayo ay naka-underbone, no? So dati nangangarap ako na magkaroon ng isang sniper, no? Sniper, alright. So sa lahat kasi yun na lang ang hindi ko nasakyan, ang sniper. So well, ngayon nakasakay tayo sa sniper. Tapos mga bay, kasi ito yung first time na magkakaroon ako ng sniper o mga gamit. So dahil ang budget natin ay pang classic lang, so itong gamit natin mga bay ay classic na sniper 135. So mas kilala sa Lolo kung tawagin ang page ng classic sniper, no? So shoutout din sa page ng classic, no? 135 Yamaha. So napaka responsive nila, no? Dahil may mga katanungan na ako sa page na nasagot naman kaagad, no? May nagpapayo ng ano ang tama, kung ano ang dapat mong gawin, no? So well, choice mo na yon kung ano ang iyong susundin. Alright, ayan lang mga bay, no? Kailangan mga bay, ha? Alright, yun, classic din. Shoutout sa'yo, boss. Kulay blue na classic. Ayan, dahil sa baguhan ako dito sa isang classic, Yamaha Classic 135, no? Sniper 135. Marami na akong tinanong, no? So nasagot naman. Well, ang sniper mga bay, sa hindi nakakaalam o sa pagkakaalam ko, ang sniper Classic 135 nung kapanahunan niya, ito ang king of drag, no? Nung kapanahunan niya, nung wala po yung mga naglalakas ang mga high technology ngayon, ang mga underbone like Raider FI, no? Ayan, mga variable valve ng sniper na 155, no? So yan, so napaka-relax niyang sakyan. So nasanay kasi ako sa mga medyo heavy at medyo malalaking bike. So at this time, nakasakay ako sa isang napaka-slim na sniper. Yan, so nakuha ko tong sniper ko sa mga ano lang, mura lang halaga dahil yun nga lang ang ating budget. Wala pa tayong sapat na budget para bumili ng latest na sniper, no? So yan. So well, nung nakuha ko to mga bay, not totally perfect na condition siya kasi may mga pinalitan na rin ako. So like gulong, so bago na ang gulong sa harap nito, bago na rin ang mga wheel bearing, no? Ayan, pati knuckle bearing. Ayan, nagpalit na rin ako ng langis and then coolant, no? Para ng ating motor dahil araw-araw ko itong makakasama. Pagka hindi ko sasakyan si Greenie, ito ang aking gagamitin, mga pang service road ko. Okay, no? Yung hindi pa Manila, kumbaga pa south ang biyahe, okay na okay lang si
Snipey, no? Sniper. So, alam niyo mga bay, bibigyan ko ng pangalan tong si Snipey natin, no? Gagawin kong Sick Boy. Alright, Sick Boy. Bakit Sick Boy mga bay? Kasi Sick Boy classic, no? So, parang classic na siya. Old na siya mga bay. 2010 model. So, almost 22 years na siya ito. Ayan. Kaya classic boy. So, classic, dinagdagan ko na lang boy. Classic Sick Boy. Yan. So, yan na ang magiging pangalan nitong bago nating kasangga, bago nating makakasama sa ating hanap buhay, no? Hindi lang sa hanap buhay, pati na rin sa paggagala, no? Marating ang mga lugar na magaganda, no? Yan. So, hindi ko alam ang top speed ng isang all stock no? Pero wag na tayo mag top speed. Ayan. So, based in my sa mga napapanood ko, nakikita ko may all stock nagwa 140, 150, no? Lakas. No, baka kunwari lang all stock yun pero hindi yun all stock. Ayan. Oh! Ayan, masaya naman ako dahil sa kung ano meron ako ngayon. Dahil na napakaganda naman talaga ng gamit nating motor, no? Old na pero gold, no? Ayan. So, mostly lahat okay pa sa kanya. Gumagana lahat ng wirings ng mga electrical niya, no? Mga gas niya dyan. Tapos, napaka-smooth, no? Napaka-smooth niya lang sakyan, gamitin. Ayan. So, wag na natin i-compare yung power ni Greenie. Minsan kasi parang pakiramdam ko ang bagal. Ayan. Well, nagpalit na rin pala ako ng sprocket, no? Nung nakuha ko to 1437. So parang okay yung patag, okay, mabilis siyang mag-100, pero pagdating naman sa mga ahon-ahon, parang naglo-low power na siya, no? So masyadong high speed yung 37 teeth, no? So ginawa ko 39. So, nagtanong ako ulit sa page ng Classic 135 kung ano nga ba ang magandang kombinasyon para maganda tumakbo ang ating motor kahit na all stock lang, no? Yan. So, all stock lang talaga mga bay. So, sabi sa akin 1540, may 1542, may 1438, so may 3915. So, ang napili kong sundin doon ay yung 1539. So mamaya, next day, magpapalit tayo ng 15 teeth, no? Yung engine sprocket, papalitan natin ng 15. 15 yung bilang na kanyang ngipin. Alright! So, ayan, tamang chill lang tayo, takbong pogi lang. No? Takbong pogi lang. Ayan. So, ayun lang mga bay. Ayun lang mga bay. Bye. Paano pa ba? Ano pa ba ang ikukwento ko dito sa inyo, no? So, well, mga bay, samahan nyo ako sundan at subaybayan ang mga gagawin natin dito kay Greenie, kung ano yung i-upgrade natin sa kanya, kung ano yung mga pwedeng ilagay sa kanya, no? Na sumobra ako bay lumagpas, kung ano yung pwede nating ilagay, i-upgrade sa mga panlabas lang mga bay. Ayoko nang ayokong mag kulikot ng makina, nadala na ako. So, dahil ang lakas nga, ang tulin, kaso nga lang hindi tumatagal dahil sa hindi na stuck ang makina, hindi na siya pang long distance, no? Ayan, ayun lang mga bay. Hope nasiyahan kayo sa aking kwento, no? Next vlog ko ipapakita ko yung kabuuang itsura nito at kung ano yung mga nilagay ko na, no? Ayan, so maraming salamat mga bay. Sana don't forget to like and share at subscribe na rin itong channel natin at